Bangan tayo. Primary ni RL ako. sabi extra vertical din din lang in case hindi pana ko kalaban. May contract. Ini compound nga ako panahan ba? Ako ko sure kung may kalaban. Ay, vertical rail ito. Na vertical din ba? Dala ko kay base ngayon. May Naanak ko. Hurot sad sila. May itong kauban. ay nag-loot diri ba ni kalaban diri. Kaya ate nagkuha ko guwan. Saan niya ko ang wala ikon diya. Auto single shot. Ay ko diri. Secret key. Na ako. Kalaban diri ba? Ay, amo ka. Na ako diri. Wala single shot diya. Ali dari. Na dito sa ako, gayna. Ito nga po gito. 20 ra na na-drop na ko tanan 5 gatot. Tarikon. Ni taga makalipat diri. Looted ah. Ano po ni mga churipok diri. Kaning compound sa taas ba? Okay po yung location diri. Play mabasa ni nag-camping. Sure gina sure. Daw. Mga Boy Scout ba hilig camping? Sakay kaya sila. Ano sulat rin? Ang sulat. El para mo. Vibe. La lucha. Sige. May kontra rin ba yun? Musang tiri. Gunshot. Twist. Makalpa na ni dari ba yun? Gikans makalpa ba? So basig nahawa na sila. May isa ko by Southwest by gunshot. Lagi. Enemy. 175. Knock.
sabay, location. Wala na, south. Natay kauban na kay. Sinaklo to. West, northwest. Sige, ikaw distract ya. Careful for snakes. Uy. Ito ni Pops. Scary. Lutin na nila ito. Hit kayo panagat ba? Uy, nice. Natagay sa good location. Oh my God. Sa camping ba yun? Hindot din. Hindot pinidiri ng area. Ginaigo ba eh. Kayo na yung ba nasa blue? Napa sa blue ang uban, luoy kayo. Let's go to number 1. Guys, regroup. Okay. We need to regroup. Natanan rin kontra. Sige. Padulong na. Wala ko. Dada. Nice. Smoking. Kamang ko. Kaya pagawa ko ng need some help. Tawag ulit. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Patay tayo. 2, 1, 0. Tumba. Wait. Number one. Yeah. Oh, nasa likod. Nasa likod ba? Wala na yung smoke ron yata. Okay, kaya... Need smoke. Nice. Sorry guys. Yan. Come on. Shut up and sit down.